So you say, may merienda rin dito? Oh, may merienda din dito. Wow. Oh. Ibig sabihin, while I wait for my IV drip or lure drip to be finished, pwede ako mag-snacks. Pwede ka mag-snacks. So, meron din kami mga snacks dito. May mga biko, may mga ganon, may mga pandesal, ganon. Kaya nga, dito sa Skinlure, all our machines here are Health Canada approved talaga. Approved talaga. Oo, hindi pwede. Hindi basta-basta. So, dito na laser room, ito yung, mayroon tayong Hollywood dito. Oh, sino yan? Hoy! Yun. May artista! Artista. Oh, yan. Diba? Yan po si Jimmy JT. Jimmy JT. Si Jamie Balmores. Oh, tingnan mo, anong sekreto? Anong sekreto ng mga gwapo? Patingin ng bag. Patingin ng bag. Anong sekreto ng gwapo? Tingnan mo yung bag. So, ito pala yung MJ na sinasabi natin. Opo. Ito yung Skinlure Hollywood Peel natin. Okay. Alam ni JT yan na kami ang kauna-unahan, ang Skinlure ang kauna-unahang nagdala ng Skinlure Hollywood Peel dito sa Canada. Wow. Yan, na legit. Buong Canada yan, Buong Doc. Canada. Yeah, that is 2018. Wow. And in fact, we even catered, because thanks to JT, we even catered local newscaster. Yes, it was Kevin O'Connell, the news anchor for Global Television. At that time kasi I was active on TV. Yes, correct. Wow, talaga namang napapabilib mo ako, Doc, sa So, lahat yun ng nga, warning, services. pagpasok nyo dito sa Skinlure, 10 o'clock kayo, aalis kayo, 5 o'clock na. Warning yun. Pag lumabas ka ng... Pag pumasok ka na may araw, lalabas ka walang araw. O, kasi di ba, may facial, lahat-lahat na. Kung gusto mong pumayat, gusto mo pati arms mo mawala, gusto mo mga heart evangelista, yung mga ganon, na talagang super thin, yung mga ganon, mayroon tayong treatment niyan. Then, yeah, di ba, specific tightening, lahat ita-tighten, okay? Lahat papuputiin. Di ba, may IV drip na tayo, may treatment pa tayo. Then, after nun, may manicure, pedicure, then may buhok pa. Then, kung hindi pa kontento, may massage pa. Wow, grabe na yan, Doc. Oo. What's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin. And syempre, we do not forget to thank God for giving us another opportunity para makapag-vlog sa araw na ito. And this time around, isa pong bigating business owner ang ating makakasama ngayon. Walang iba, kundi ang mismong CEO ng Skinlure Aesthetics and Laser Center. Walang iba kundi si Doc Cham. Welcome here, Kabalen, MJ, sa Yes, Skinlure Aesthetics and Laser Center. Yan. Thank you very much, Doc Cham. First of all, I would like to thank you. I am very flattered and honored na tinanggap niyo po ako dito sa inyong clinic. Of course, here at Skinlure, we love to help our kababayan, especially yung mga kababayan nating bagong dating pa dito sa Canada. Gustong-gusto ng Skinlure tumulong ng ganyan. Wow. Especially ang talented na Kabalen, na talented na MJ. Nakita niyo ba yung vlog namin? Yung ginawa namin tungkol sa glutathione, yung educational segment natin. Yes po. Oo, Kabalen. Gawa yun ni Kabalen. Gawa yun ni MJ. Nagustuhan niyo ba? Please do comment. Yeah. Sa mga hindi pa po nakakita nung kanyang content na yon, you could see that on their Facebook page, Skinlure Aesthetics and Laser Center. Yan. So, Doc, napansin ko, napakaganda ng lugar mo, no? Talagang masasabing aesthetic ang lugar na to. Kasi pati lugar talagang aesthetic. Di ba? So, parang gusto kong i-tour mo ako dun sa loob para naman makita rin ng ating mga audience gaano ba kaganda at ano-ano ang mga services na ino-offer ni Skinlure. Yun. Before that, I would just say hi at saka hello sa mga followers ni Kabalen of Canada. Yes. Yan, hello po sa inyo. Magtutour po kami ngayon daw dito sa Skinlure. Yun. Ayun. So, excited na ba kayo? Gusto niyo ba makita yung clinic ni Doc? Let's go. Let's go. Okay, let's go. Let's go. Ganon. So, Okay, so which room po ang uunahin natin? itong room na lang. Siguro Okay, sige to. po. Oo. Yan. So, itong room na to, ito yung lure drip natin. Yung nakita mo sa vlog natin. Opo. Oo. So, we have 2 chairs here for now. Oo, so this is very comfortable, very relaxing. Talaga meron tayong snacks na ino-offer dito. Busy lang kami ngayon. Hindi ko alam kung nakikita sa background ngayon yung isang Kasi may katatapos lang ang kakatapos pasyente. lang na client Nagliligpit ngayon. na lang. Nagliligpit lang ngayon. So you say, may merienda rin dito? May merienda din dito. Wow. Ibig sabihin, while I wait for my IV drip or lure drip to be finished, pwede ako mag-snacks. Pwede ka mag-snacks. So, meron din kami mga snacks dito. May mga biko, may mga ganon, may mga pandesal, ganon. So, sa lure drip pala natin, we have 10 drips. Iba-iba yun.
O, depende yun, kino-customize natin sa need ng client. So, mayroon tayong iba-iba. Gusto kasi nila healthy sila, anti-cancer, yung iba gusto nila brightening, yung iba naman gusto nila sa melasma lang. I see. Yan. So, magtanong lang kayo tungkol sa Lure Drip because we customize it. I see. Ayun. So, if you want to understand which Lure Drip suits you, ayan, contact lang po dito sa Skin Lure Aesthetics and Laser Center. Ayan. Okay. So, next po, Doc, ano pong next room So, natin? next is ito yung tinatawag natin na laser room. Okay. Kaya Why makikita- does it have like a danger? Yan. No? Kasi dito, danger, ang mga laser room kasi dito sa Canada or laser sa Canada, kailangan i-register mo talaga siya under radiation. Oh. Yearly radiation. Yearly, kakuan yun. Binabayaran Bayaran. mo Oh, yung yearly. yearly. Oo, talaga. Gastos pala yan, Gastos Doc. talaga. Ang every laser, chinecheck nila yearly. Binabayaran mo yearly. Kasi very important yan. Kasi pag laser, mayroong konting radiation. Dapat pumasa. Kaya nga dito sa Skin Lure, all our machines here are Health Canada approved talaga. Approved talaga. Oo, hindi pwede. Hindi basta-basta. Basta-basta. So, dito na laser room, ito yung, mayroon tayong Hollywood dito. Oh, sino yan? Hoy! Yun. May artista! Artista. Oh, Ayan, yan. Di ba? Yan po Yan si Jimmy JT. Jimmy Ayan. JT. Si Jamie Balmores. Oh, tingnan mo, anong sekreto? Anong sekreto ng mga gwapo? Patingin ng Tingnan mo bag. nga, Patingin ng bag. Di ba, Anong sekreto ng napakakinis, gwapo? Tingnan mo yung bag. Oo. Oh, bag raid. Bag rate. Oh, bag rate. See? Yun, Wow. Canadian Yung products. Kasi mainit ngayon, di ba? So parang pag kina-hydrate ko yung sarili ko, itong hydrating toner ng Montero. Meron siyang kikay At kit. saka ito, talaga, ito ano doon, non-negotiable pa sa akin. Kaya, di ba, nilinis na yung mukha ko kanina, pero mukha pa rin may makeup. Mhm. Kaya, Ayan. So- So, si JT pala, syempre, ang ating friend. Yan. And, syempre, ang brand ambassador ni Doc. Yun. ano kasi to, laser room. So, Yung laser pagka room. nag-procedure, naka-shades. Oo. Talaga, correct. Protect the eyes. Okay, di ba? May danger ka nakasulat doon. So, ito pala yung MJ na sinasabi natin. Opo. Ito yung Skin Lure Hollywood Peel natin. Okay. Alam ni JT yan na kami ang kauna-unahan, ang Skin Lure ang kauna-unahang nagdala ng Skin Lure Hollywood Peel dito sa Canada. Wow. Legit. Yan, na legit. Buong Canada yan, Buong Doc, ha? Canada. Yeah, that is 2018. Wow. And in fact, we even catered, because thanks to JT, we even catered local newscaster. Yes, it was Kevin O'Connell, the news anchor for Global Television. At that time kasi I was active on TV. Yes, correct. Co-host, I was co-hosting And- with him. And then, kailangan nyo mag-shoot the following day. Oo. Oh, so that's why we did the Skin Lure Hollywood Peel, because si JT kasi siya, pag mayroon ako mga bagong technology, bagong machine, si JT talaga ang magre-rate yan. Because Galing. si JT is a nurse by profession. So she Oo. knows the danger, she knows, siya ang legit na magsasalita kung ano yung effect kaagad. Right, JT? That's why siya talaga ang best ginipig natin. Oo, di ba? Totoo naman eh. Kasi Totoo. naalala mo dati yung Oo. kung makukumpara ninyo yung mukha ako noong 2016, naalala mo yung saggy. Exactly. Kasi I used to be big. Mhm. Mataba ako noon, tapos pumayat ako. Nung pumayat ako, ang pisngi ko noon sa lawlaw, ano? Yes, correct. At saka you don't have this contour face also. Hugis bigas. Hugas bigas, yan. Siya din yung kauna-unahang, na ginala ko dito yung hugis bigas, siya din yung kauna-unahang gumawa noon. Yan. Oo. Thank you Yan. so Thank much, you, Jamie. Thank you. Thank you for visiting us Of again. course, di ba? We're lucky kasi nandito si JT ngayon. Oo. Oo. Hika ako yan. Instant, Mag-wait ka ng treatment. instant celebrity guest. Yes. Okay. So, next po nating kwarto, Doc. Saan po ang... So, next nating kwarto is ito yung consultation Oh, room okay. natin. So, this is your office. Yeah, this is my office. Okay. Kasi here at Skin Lure MJ, Mhm. talagang ini-emphasize natin yung consultation. Mhm. Kasi we customize treatments. Okay. Because kung nakita mo naman, we have lots of machines, lots of treatments. So, para hindi lang isang pagpasok mo dito, angkop talaga. Mm. Specific talaga, yung gusto mo mangyari, yun ang dapat namin deliver. Kasi then, we want you to understand. Because we are here, not magician, Oo. but we are just helpers Opo. na ma-enhance or makuha nyo yung gusto nyong ipatulong sa amin. Actually, Doc, Oo. dapat gano'n naman talaga dapat. Especially yung mga baguhan na nag-i-start pa lang magpa-treatment. Oo. Siyempre, hindi pa sila talaga ganun ka-knowledgeable. So, kailangan, pag nagpa-treat sila, something sa mukha nila or sa health nila, Oo. kailangan
naiintindihan talaga Correct. nila. Yun ang din gusto ko sabihin sa mga Oo. followers mo na pumunta kayo sa skin lore, dapat open-minded kayo kasi ako nga, palagi ako nag-educate, palagi ako nag-upgrade. So pag pumunta kayo, alam ko mayroon din kayong mga nakikita, but here you just open up your mind because here at Skin Lore, we have lots of treatment to offer to you guys. The most advanced one, even yung mga stem cells natin. Ayun, Yun. di ba? Ayun. Very nice. So, So, meron muna kayong consultation bago kayo sumalang. Mas Sumalang. papaintindi muna sa inyo kung ano yung gagawin, anong dapat gawin, at ano yung tamang dapat gawin sa inyo. Yun. Hindi basta-basta, salang ka lang, facial ka niya and whatsoever. Kailangan may pag-aaral. Diba? Yun. Galing. Yun. At ito naman, uy! Yun. Sino ba yan? Ba't may gwapo at magaganda dito? Yun. At saka, kapantay lang tayo ng height, oh. Yun. Okay. Yan. Sige. So, ano naman po itong room na to, Doc? So, itong room na to, yan. So, this one is an acne room and then the same time for body. Mhm. Oo. So, sa acne room naman, may kwento ako dyan, MJ. Pasensya ka na may kwento talaga sa Sige lahat, po, no? sige po. Kasi I'm just proud. Opo. Itong acne treatment natin, yung Nuclear, hindi ko Mm. alam kung makikita mo yun. Yung Nuclear natin is, natagal ko na kasing niligawan yan. Mhm. Nakita ko yung machine na yan, na technology na yan, 2015 sa Newark. Okay. Newark, New Jersey. Ay, O, sa during, US. Sa US. Ah. So, during one of my conventions. Mhm. Nagustuhan ko siya kasi pwede siya sa mga acne na rosacea, yung nagnanana na acne. Mm. At saka yung acne na maliliit na parang mga gano'n, maganda siya. Kaya lang, at that time, hindi siya aprobado dito sa Canada. Canada. 2 beses ko siyang niligawan. So, 2015, I tried na papapasukin sa Canada, hindi Reject. sila pumayag. Okay. Oo, then 2020, hindi sila Ayaw pumayag. pa rin. Kasi then, they developed a new machine, 2021, doon na naging Health Canada approved. Doon na nakapasok ang Yun. Aerolase na yan. And, Kami ang kauna-unahan Wow. because lumipad yung agent from Toronto, pumunta talaga ng Edmonton. So kami lang yung may Aerolase. We are proud to say for 2 years, hawak namin na kami lang yung mayroong Nuclear. very Yan. nice. So, in-approve Oo. siya. Hindi siya approvahan kung hindi si Doc Cham ang Ang gagamit. hindi naman. Yan, nangiligawan lang. Ah. Mahilig kasi ako mag-aral. Ah, ah. So pag may nakikita akong machine na angkop talaga, do my research. Oo. That's Siguro why, nakita nila, Oo. Doc, na si Doc Cham yung knowledgeable enough para mag-conduct ng ganitong klaseng procedure. Yun. Then, I have the so excited machine here also. We have the by Alma laser also. We have the V-shape. V-shape. Yes. Alam mo ba na itong machine na to sa katawan or sa mga arms, sa mga braso, kung saan man gusto, ito is fat dissolvent. Wow. Instant ha? Instant. Fat. Talagang nididissolve niya yung fat Grabe. instantly. So, halimbawa, magpapatreatment ako ngayon, no? Na-curious ako, gusto ko subukan. Oo. Gano'ng karami yung matatanggal sa aking fat na dito sa first session pa lang? Yeah. Sa first session mo, I am proud to say, kahit i-google pa nila, Oo. facts talaga yan, 32%. Ang dami, ah. Yeah, 32% ng fats mo magtutunaw instantly. Instant. Yan, and then permanently, instant. kahit ipa-research mo pa, permanently because, and then last, makikita mo yung lasting loss after 2 weeks. Sabi ko, wag lang magmadali. Uy, So, instant siya, pero wait for it until 2 weeks, lalo pa siyang very nice. matutunaw. So, ibig sabihin Oo. nitong kung may belly fat ako dito, Mhm. pag napadaanan niya ng equipment na yan, instant 32% mawawala ng Yes, aking belly correct. At saka dahil Health Canada approved siya, very safe. fat. Wow. Yan, Yun so, naman ang kinagandahan dito sa Canada. Yes. Kasi hindi papayagan na kahit sino mag-operate or gumamit ng anumang equipment na hindi approved. so MJ, kunin mo tong opportunity na to, nasa tawagan yung kababayan mo na i-warn sila Mhm. na dapat Health Canada approved because yung mga fat dissolving machine, Mhm. delikado yan kasi nandito yung mga important Ay, na, oo. yan, Mga mga organs ganito, yan, mga eh. important organs natin. Internal Oo. organs mo So, yan. nandito yung mga liver, kidney, and Yes. intestine mo. So, itong machine na to, dahil selective siya, dahil Health Canada approved siya, ang matatamaan talaga, selective. Ibig sabihin, ang matatamaan, yung fats mo lang talaga na gusto mong tanggalin. Mhm. Yung subcutaneous fats, ng Camper's fascia, yung mga ganon. Oy. Yun, yung fats lang talaga, subcutaneous fats, yung ganon. Ang social Hindi pakinggan, no? oo, hindi tatamaan yung mga liver mo. Yan kasi Yun. warn mo sila kasi baka yung iba kasi gusto mura. Oo. Doon sila sa mga bahay-bahay. Yun. Oo. So after lusawin yung fats mo, MJ, kaya napakamahal na machine na to, kasi after nun, may kasama ding tightening. Kaya nakita mo kay JT, Oo. kahit natunaw yung taba niya, hindi siya lawlaw. Oo. Kasi talagang firm siya. Ita-tight pa rin Ita-tight yan. Kasi niya. usually, pagka
Nag-dissolve nag-lose ka ng fat, yes. lumalawlaw yung balat. Yun. So ito may kasamang tightening. Wow. Yan. Kaya, Okay. yan. Let's move on to the next one. Yeah, let's move on to the Okay. next one. Yun. So Okay. ito naman, Ay, dito tayo. yeah. Okay. Itong room na to, ito yung tinatawag nating wart room. Ah, dito Bakit ang lapit ng mukha ko, Rani? Sorry. Okay. Ito yung wart room. So, did you know, di ba, anong na-educate na kita tungkol sa warts, right? Kasi, akala kasi ng ibang kababayan natin, yung warts is hereditary siya. Pero hindi nila alam na warts should be removed. Kasi ang warts nga is virus. Kumakalat. Yan. So, ito yung wart room namin. I see. Yun. Sige, gagawa lang tayo ng segment doon naman, Sa MJ. wart, mas specifically sa wart. wart. Oo. So, ibig sabihin mga kabalan, yung warts is a viral siya. Ibig sabihin nakakahawa. So, kaya siya viral. Yun. So, viral, may tatawag ng viral infection. Yun, correct. Mga ganon. Oo, so kailangan talaga siya tanggalin. Oo. Kasi kung hindi, kakalat sa buong katawan mo. Katawan. Kaya nga dito sa Canada, may ginawa silang immunization. Yun. I-immunize. So yung mga, in order for it to stop, hindi na bumalik-balik, kailangan i-improve mo yung health mo. Oo, Mag-immunize ka. Oo. So maganda ditong opportunity ka, Belen, na sa MJ, nasabihan mo yung mga bagong student, na bagong salta, na walang immunization sa Pilipinas or saan man sila galing. Kasi pagdating nila dito, may tatawag immunization hanggang 26 years old. Oo. Okay. Okay. Yan. Yan. So, health tips from Doc Cham. Yan. So, next po tayo, Doc. Yan. So ito, Okay, ito naman. ito na yung Okay. favorite ni JT. Yun, At saka ito na ni pala. Doc Nimrod. O yung tinatawag nating Cinderella facial Oh, at saka celebrity facial. Cinderella facial and celebrity Celebrity facial. facial. Wow, Oo. sa pangalan pa lang. Oo. Diba? So, what does it do? Cinderella and... Cinderella siya kasi nga yung sinasabi nga natin nagmamadali ka, busy mom ka. Mm. Example, may work ka in the morning, pero gusto mo sa evening may party ka, magta-transform ka, magiging Cinderella ka. Oh, ay, bigla ka Oo, maging glamorosa. Glamorosa Oo, bigla. Bigla. So, instant yan. Very I see. instant. You would be so happy with that. Oh. Celebrity naman siya kasi yung celebrity is mayroon siyang tatlong ginagawa. Mhm. Number one, exfoliate. So, Mhm. tinatanggal niya kung ano man yung mga kailangan tanggalin, mga mga dead dead skin, right? Exfoliate niya. Next, kaya daming mga artista, pag nag-visit dito, yun ang ginagawa namin sa kitang-kita nila yung glow. Hindi mo na kailangan mag-astringent. Hindi na ma-astringent. na magpabalat yung balat yes, mo. correct. So, exfoliating siya. Next, oxygenation. Oh. So, babata ka talaga, oxygenate. Then, after that, infusion ng vitamins. Kaya napakaganda. Kaya instant celebrity. Kaya pala, Yeah. So, iba naman siya doon sa, Hollywood. oo. So, dalawa pala yan. Kung gusto ko maging Hollywood, doon ako pupunta. Kung gusto ko maging celebrity, dito ako pupunta. Yun. Yung Hollywood kasi is more on the smoothness. Pores naman yun. Yun. And kung nagmamadali ako, gusto ko maging Cinderella mamaya. Yun. Dito Dito ka. Yun. Ganyan. Ayun. Magiging glamorosa. Sa dukha, then maging glamorosa. Yes. Yeah. Very nice. Very Ayan. nice. Ang daming features dito at maraming mga services. na Meron pa kaming kakaiba. sorpresa. Uy, ano ba? Sige nga, sige nga, sige nga. So ngayon, yan. Meron kaming coming room. Uy! Yan. So hi! Say hi! Say hi, just wave, just So, wave. you say coming room. Ano Oo. ibig sabihin nun, Doc? Because this is our Japanese head spa room. So, Dito ako Japanese head spa room. pwesto. And then we have also nails here. So nails, yung pagpapeso. Hindi ka wala ka ng takas ngayon, MJ. Oo nga. After magpa-facial, after magpaganda, magpa-cure, Nandito na lahat. meron kaming head spa, Mhm. meron pa kaming nails. Aba, So, ito is coming soon po. Abangan nyo. So, we have head spa, we have nails, and pedicure here. Yun. Yun. At Okay. saka, So, next tayo. Yeah. So, ano pong meron dito, Doc? so ito naman is, itong room naman na ito is massage room. Okay. We have a very good and very professional massage artist here. Mas professional na gumagawa ng massage. Oo. Hey, Yeah. how are you? I'm on the my client here. So I'm doing a therapeutic massage which combines a light pressure with medium pressure, and then I'm doing a cupping with her plus I'll do also hot stone. So personalized therapeutic massage that I will do for her today. Wow. So, what else do you do here po aside from, you do mga regular massage? Kasi ako personally, I have not seen yung dry massage as of the moment.
Ako kasi personally, mahilig ako dun sa mga yung mga pressure points. Then ayoko na malagkit. So, do you do Thai massage as well? So actually, a month ago, I just get my course. So I finished the course for Thai table massage. So I'm doing also a practice and services in my practice as a Thai table massage. So I usually it's a little pricey, but it's a good for a body that I can do a reflexology in the feet and full body pressure, and then with your comfortable clothing without using oil or lotion. So that's what I do also for service. Wow, very nice. And very skillful kasi marami siyang alam na type of massages, di ba? Wow. So kung naghahanap kayo ng talagang magaling na masahista, ito dito na rin sa Come to Skinlure. Skinlure. Yeah. So One-stop shop. So Doc, grabe naman dito Ang sa maganda, yes. Ang maganda kay Lord is nagko-customize siya Yes. ng treatment, ng massage niya. Yeah, so she can do massage while doing cupping and doing that. So customize yung massage niya. So Yes. para mga combination massages Yes. services. Whatever the client needs, personal needs, I have to customize for their body needs. Yes. Wow, very nice. As in one-stop shop talaga, Doc, no? Yes. Oo. So hindi At mo na kailangan pumunta sa iba-ibang lugar. Talagang isang lugar na lang kahit maghapon ka na dito, magagawa na lahat ng services. Yeah, they should try Lord that she's so good. I already tried her. Thank you so much. Alright, Thank you so much for your time. And Yeah. Very good. Okay. Yeah. So, wow, Doc, grabe naman Oo. yung clinic mo. Talagang one-stop shop. Oo, di ba? At least kasi di ba yung mission nga natin dito, di ba? Yung una, yung sabi mo, na gusto natin na they have a smooth skin, good skin, and then healthy. Oo. So gusto natin na ma-relax yung mga kababayan natin na Oo. pagod sa trabaho, may problema sa buhay o anumang dinadala kasi 3 jobs, 4 jobs. Punta na kayo dito sa Skinlure. You can have the skin problem, mawala yung skin problem nyo, and then relax pa kayo. Wow, very Ganon. nice. So, is our tour ending there? Hindi pa. Mayroon Wow. pa kaming pasabog. Hindi tayo makakaalis dito. So ito Grabe. naman, Uy. di ba? May napansin ka. Pwede mo pumasok, Doc? Oo, pwede ka pumasok. Yan. Uy, Ay, parang salon to ayan nga. Yun, di ba? Grabe. So yung salon naman natin by Isabella. Isabella. Yeah, she's so very professional. Aha. Tawag sa kanila dito sa Canada, mababae man na lalaki, tawag sa na journeyman. Journeyman. Yan, Okay. journeyman. Talaga naman siya, pwede siya sa barbering, hair color, ribbon, yung mga kababayan natin naghahanap ng ribbon, magme-makeup din siya. Oo. So parang talaga siya, versatile siya. Pwede siya Versatile. panlalaki, pwede siya pababae, Pambata. pambata, Oo. nagkukulay, nagre-reband and Yes. all. Oo, Grabe di ba? naman. Napakaganda. Tsaka yun nga, katulad nga sinabi ko, Doc, dito kasi sa Canada, you cannot just perform or practice whatever you want. Kailangan license ka, kailangan certified ka, kailangan pinag-aralan mo, and accredited ka. Yun. Oo. So kung ano man ang ginagawa dito ni Isabella. Isabella sa kanyang services, talagang professionally done. Yun. Kaya yun din, I'm gonna get this opportunity, Kabalen, MJ, na sasabihin sa kanila, kasi marami nang tatanong, kung yung haircut ba daw ni Isabel, pwede ba daw siya insurance? Okay. Yung head spa ba daw pwede sa insurance? Yun po, hindi po yun pwede. Usually naman talaga, oo, hindi. kasi yung massage, yun na benefits, pang massage lang. Oo. Oo, so, mayroon kasi nagtatanong na, Dok, yung massage ko ba, pwede pa pang buhok, pwede pa pang hair? Hindi po pwede. Oo, so, Bakit may gumagawa ba? may gumagawa Wala. kasi ng ganun. Oo, yun, yung mga massage nila, ginagawa nilang haircut. So, Wow. warning lang na bawal po yun. Warning Wow. lang naman, pero alam mo lang din. Yun yung tinatawag sa Pilipinas na ninja moves. Ninja Diba? moves. So, huwag natin gawin po yun. Huwag tayo mag-ninja moves dito, mga kababayan. Oo, yun. Yun na nga. Okay. Oo, So, okay. wow, talaga namang napapabilib mo ako, Doc, sa So, lahat yun ng nga, mga warning, services. pagpasok nyo dito sa Skinlure, 10 o'clock kayo, aalis kayo, 5 o'clock na. Warning yun. Pag lumabas ka pag pumasok ka na may araw, lalabas ka walang araw. O, kasi di ba, may facial, lahat-lahat na. Kung gusto mong pumayat, gusto mo pati arms mo mawala, gusto mo mga heart evangelista, yung mga ganon, na talagang super thin, yung mga ganon, mayroon tayong treatment niyan. Then, di ba, specific tightening, lahat ita-tighten, okay? Lahat papuputiin. Di ba, may IV drip na tayo, may treatment pa tayo. Then, after nun, may manicure, pedicure, then may buhok pa. Then, kung hindi pa ba kontento, may massage pa. Wow, grabe na yan, Doc. Oo nga. So, ayun pa mga kabalin, no, nakita natin na ang daming services na ino-offer ni Doc dito, no.
Pero syempre, mas gusto pa natin dig deeper, di ba? Mas gusto natin mas makilala pa si Doc Cham. Sino ba si Doc Cham? So, hindi tayo papayag na hindi natin siya may interview ng one-on-one. Ayan. Yan. So, Doc, okay lang ba? Kwentuhan Okay, tayo wala sa tayo office akong mo. choice eh. Syempre naman. Ayan. So, Okay. let's go. Let's go. Okay.